Hello guys, welcome to our channel. For today's video, magbabike check po ako sa Skyline Sniper 3.5. Sa unahin ko itong body frame na gawa to sa 6061 aluminum alloy. Gawa to ng made in Italy. Design in Italy. Okay. Yes. Head tube niya ay tapered. Maliit dito at malaki dito. At naka internal cabling na siya. Sa magkabila ang shifter. At ito nasa ilalim na to ay brake. Nandito ang sa ilalim ang brake. Cable. Brake cable. Ito pala guys, ang pintura niya ay glossy type na kumikinang-kinang na MTB Cruiser. Yan po. At down tube niya ay malaki. Ito po. Ano. At yung bottle cage naman niya ay free lang. Alloy kasi. Alloy din. Naka 3x8 lang po siya guys. Yan po. At FD Shimano Tourney. At itong RD Shimano Tourney din. Tapos yung pedal niya is alloy. Yan po, alloy. At ito yung crank arm. Dikit siya. Bakal lang. Hub niya ay alloy po guys. Yan po. Pakita ko. At naka quick release na po sila. Kabilaan. At saka ang brand niya ay XRD. Pangalan niya sa hubs. Naka mechanical disc brake lang po siya. At ito po yung rotor na hindi namin alam kung anong size niya. At ang rim niya ay Skyline, naka double wall lang po siya. Naka double wall na po siya. Skyline po ang brand. At itong gulong niya ay 27.5 by 2.35 60 to 50 584 pong gulong niya. Ito po. Brand niya ay ano? Peking Kinda. Peking Kinda daw. Saan yung Kinda? Ito. Mura lang po kasi Saddle niya po ay naka Skyland na. Medyo matigas. Kumpara doon sa akin na second hand lang po na ano? Bike. At ito yung seat post. Tingnan natin. Bakal lang. At seat lamp. Ito po alloy. Alloy po siya. Stem nyo po ay alloy. At ito naman po yung handlebar. Bakal lang. Tapos handbrake niya alloy. Fork na. At dito naman tayo sa fork. Bakal. Nakalock na po siya. May lockout. May lockout pala. At preload. Free lang po itong ang tawag dito? Anti-talsic system. Anti-talsic daw. Okay.
May isa pa dito, hindi niya inano dyan. Tapos na po akong nagbabuy check. So, salamat sa papanood nyo. Sana supportahan nyo ako. Thank you and God bless.